Hey guys, and welcome back to my channel. So for this video, I'm going to teach you how to play Para sa Akin by Sitti on a ukulele. So first, grab your ukulele and tune it to standard tuning. And let's begin. So let's have first the intro. So unang chord ng intro ay E flat. Ito lang. Then D minor. Next ay G7. So ang pag-strum ay ganito. Then next nito ay C minor 7, so bar lang sa 3rd fret na ukulele nyo. C minor 7. The next ito ay B flat minor. The next ay E flat 7. So, balik tayo sa una hanggang dito na chord. Slow mo. Then, after nitong E flat 7 ay G sharp. Then, B flat. Okay. So, sa verse, ang unang chord ay E flat, then D minor. So, pareha lang kanina, G7, then C minor 7, B flat minor, B flat minor, then E flat 7. Then, sunod ay G sharp. Then, after ng G sharp, instead of B flat sa intro, ay punta tayo sa G minor 7. Then, C7. Then F minor, then B flat. So balik tayo sa intro, then pasok tayo sa verse. So next ay chorus. So sa chorus ay E flat, then E flat 7, then G sharp, pagkatapos ito ay C sharp, next ay G minor, then C7, then F minor, then G sharp minor, then B flat.
After ng chorus ay E flat, then D minor, G7, then C minor 7, F minor, then B flat. Then pasok ngayon sa second verse. Second verse. The next na part ay ang adlib. So sa adlib ay F sharp, then F minor, B flat, E flat, G sharp, then C sharp, F sharp, then B, then B flat. Then pasok yan sa third verse. Ibagay puso mo para sa akin. Chorus. B flat, B flat. So, ang pinaka-last na part ay ang outro. So, sa outro ay A diminished, then G sharp minor, then G minor 7, next ay F sharp, F minor, then E major 7, so dito lang. E flat. Basa akin. Para sa akin. So, yun ang kantang Para sa Akin by Sitti. So, salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.